Hi, I'm Jessy Florez Witchcraft, and today ngayon gagawa ko ng ritual para sa mga silver medallion owner ngayon. So alam niyo naman, napakainit. Sa lahat ng mga silver medallion owner ngayon na may problema sa puso, sa bato, o sa ano man, general na sakit nila, bibigyan ko kayo ng ginhawa. Siyempre, alam niyo naman, napakainit nga ng panahon ngayon. So, malaking boost ng power ang ibibigay ko sa mga medallion owner ng silver. This is for health, actually. So, yun. Huwag na kayong mangamba sa init o heart attack. You'll save from all of those things. So, yun. Lahat ng medallion owners ng silver, safe na safe kayo ngayon. And of course, siyempre, bigyan nyo na rin ng feedback sa comment section. Yung kayang ibigay ng silver medallion sa mga napagaling, yung mga na gumaling na, ayun. So yun. Maraming salamat sa paniniwala. Siyempre, of course, sinawag ko ang ulan. Again, uulan ulit tayo para maiwasan ng mapakainit talaga. Ito yung ginagawa ko para sa mga may sakit sa puso, sa mga bata matanda na may skin disease, rashes, sensitive sa init. O siyempre sa mga prone sa lapitin ng heart attack. Ito yung solusyon nyo. Silver medallion. By Jessy Florez Witchcraft.